Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng mozzarella stick. Yummy! Yan po mga kailangan natin. First, dip muna natin yung ating mozzarella dito sa ating flour. Ini-slice ko lang siya ng pahaba. Coat lang natin siya. And take out the excess flour. Ayan. Coat lang po natin lahat. So, after nating ma-coat lahat, yung ating egg, lagyan natin ng konting milk. And then, yung ating breadcrumbs, lagyan natin ng pepper. Lagyan natin ng paprika. Gusto ko medyo may anghang. And garlic powder. Then, mix lang natin. So, gawin lang natin guys. Dip natin ulit ang ating cheese sa egg mixture and sa ating breadcrumbs. Guys, gawin nyo yung isa para sa wet and other one is for the dry. Para hindi maging messy ang inyong hen. Then, dip natin ulit dito. Dip natin siya ng 2 beses. Coat natin siya very well. Ayan, lagyan natin siya dito ulit sa egg. Tapos, lagyan natin siya ulit sa egg. So, gawin lang po natin to sa lahat, guys. So, ayan, guys. Pagtapos natin siyang i-coat lahat, lalagyan natin to sa freezer for 2 hours. Pwede rin siyang overnight kung hindi nyo siya kagad ipiprito. Kasi kailangan natin siya maging firm yung ating mozzarella bago natin siya i-fry. Okay? Lagyan natin to sa freezer. It's frozen. Perfect. Let's fry it. Prito lang natin lahat, guys. Tapos, lagay lang natin siya sa paper towel. And, pwede nang i-serve. There you go, guys.
Enjoy!